Hello guys, welcome back to my channel and welcome kayo dito. So yun guys, excuse me. So in this video is I am going to face dance ba tawag ito? Yung ano-anong reaction in 3 minutes mas 2 to 3 minutes lang yung gagawin ko. So yun guys, sana magustuhan nyo. And let's start. Amazing, diba? Amazing, bongga. So samahan ko na rin yung mga reaction, diba? Peppa Heart, Chili Ring. Hello, you're bongga, bongga, diva, wala akong magawa sa buhay. Ito stress reliever. Anong oras na ba?